Oh, nadiri. Halok nadiri. Ayan po at good morning sa lahat. Mag-prepare ako dito sa dalawa ng pangpalitada nila dito sa sa loob ng bahay ni Tricia. Dito binista yun na. Prepare ako dito. Alright, Labor Day. No upload, no pay. Dami na kahikakan siya. Saka sa mali mo. May hika pa. Wait, ha? Saka sa mali. Saka. Subil na rin. Yan na, baltada ni. Bilta. Ha? Baltada. Bilta lang, ulo ka na. Ah, sila ka na tuwa. Matilyo? Ada yang matilyo? Dua ada yang matilyo? Pag tinabangan ka mo ni lolo ninyo, easy na yan. Malulit sila ka kumakot. Malulit sila kumakot pag tinabangan na ni lolo. Hindi mo na. Alright. Alright. Sabi na pinsan ko, mukha ng buksingero. Mga pinakapasok di sa akin, karabutan ka na sana. Dapat iyan naman ganito. Balikan ka na ng malakas. Garo siya. Bukan na. Hinga muna, hinga. Naga mo na luto mo luto nila lo. Sabangin mo na luto. Ano ba sa pagkakala? Hindi na kailangan lo. Sabi ko kaninyo. Pasikat na rawan. Ito yung gangko natin. Oo. Dati nga 6, 8, anong pinano eh. Pinagwin eh. Iyo. Mamali ka na rin doon. Tilo. Kahit daw sumakay ka Patricia yan ninyo. Okay. Kahit daw sumakay ka. Alright. Oh. Kapala ka doon. Sila pa dyan, sila pa dyan. Ang inyong naba yan. Kailangan ko. Sila pa din po. Ang tunay na pagmamahal. Tunay na pagmamahal. Tunay pagmamahal, Iwan, pirot.
Malimot-limot si Tirot. Tirot magaan. Tirot. Tirot. Rot. Alaka. Di matayag lang sa... Apat lang to. Ha? Apat. Oo. Yan na. Nandyan yung palang lapadlo. Sa taas. Nandiyan na. Dito, dito. Bibitaw. Bitaw. Oh, hindi pa yung ko lang ito. I wanna know how to be. Nagbuwan to ano? Tubig? Buwan? Naroon. Tutukuhan. Papahinga kami. Magaluhan. Lapos mo, ano? Dali lang lang. Ako talaga. Ako talaga. Tumalo yun. Bukusan. Sabi noon, di mama. Mamataan ako nung mamatian. Hingi sila si Andre. Labi na ko agad ko. Oo, may lalim. Baka ano sa natin lang papunta. Kapalanan. Wala yun. Kapalanan. Apat kasi. Pinangalog ako sa nagkakong goya. Pinangalog lang ako sa wali. Hindi ka kabintana. Masali. Sad. Pako, pako. Ate, ang pako. Paling mo sa kanya. Bami gulo raw. No? Ano? Tiga. Ano danawon po na. Tanggalan lang mo. Liliputan mo to. Saan mo yan doon nilalagay? Wow! Nagkakal ka natin? Mayo. Ah! Tubig. Hoy! Ako, dako mo. Idol!
Ready na kayo? Mo, ay nga ito. Ha? Mamaya. Babad ko muna to. Game na ba kayo? Ano ito, 1,000 kada? Mindanao. Layo ah. Isang lagi aja, Tara. Ito na. Ito na. Ayo tol. Ayo tol. Apa? Lapit lang. Basahin ko lang muna. Ha? Tara, basahin natin. Oh, Tama tol, basahin mo na tol para masarap tirahin yung basa-basa pa. bagay. Iba man yun. Ano ba yun? Yung ano ba, yung kantuhan. Pwede. Tama na yun. Ay, amo na. Ready na. Ay. Pa. Sumigaw lang kayo pag kailangan ikaw, Ben. Ha? Ano pa? Sigaw lang. Oh. Mami ka diri. Halo na diri. Halo na diri. Oh, na diri. Halo na diri.
Pa. Ha? Ano? Ano? Ano pa? Alright. Alam mo, mamaya na. Ikaw, Tol. Bayan ako tol. Edit muna ako. Wala ako kay Vince. Kantuhan ka. Hindi ba ito pwedeng Mamaya na raw.